ang init guys. Ayan, kabababa ko lang po ng bus. Galing po tayo sa trabaho guys. Alauna. Ayan. So alauna na po guys. Ayan. So ngayon, nandito na po tayo sa termini. Sasakay po ulit tayo ng panibagong bus para tayo po ay makarating ng bahay. Diba? Sa you later. Ayan. Dito na po tayo guys. Ano, ayan, dyan po tayo sasakay. Ha? 90. Ayan. Ito na po yung ating bus guys. Sasakay na po. Saan tayo upo? Dito na lang. Ayan guys. So, ito nga guys, sakay na po tayo ng bus. So, ito pong bus na ito, ito po yung diretso talaga sa bahay. Ayan, maraming wala pang nakaupo dito sa akin likod, pero sa harapan ko ay, sa unahan ko po ay marami nang sakay. So, dito, alam niyo guys, dito, in-announce na po ng gobyerno na start po today, hindi na po obligado ang mask to. Pwede na pong hindi mag-mask. Pero guys, alam nyo sa totoo lang, mas lalong nakakatakot. Mas lalong nakakatakot pag walang mask. Lalo na po sa mga dito sa bus. Ayan. Kailangan pa rin nating magmask dahil magaling na yung magdubling ingat tayo mga kapatid. Mahirap magkasakit. Diba? So, ayan, marami akong daldal sa iyo later mga kapatid. Hindi pa umalis. Nandito po tayo ngayon sa bus station. Ang init guys, sobra. Araw-araw po ganitong oras ang aking labas sa work. Ayan, hello guys. Ayan, siya nga pala, bago pala tayo umuwi ng bahay, ako po ay dumaan muna sa supermarket. Namili po ng aming pang-almusal. So ayan guys, papakita ko po sa inyo. Ayan na. Ayan guys, yung aking mga pinamili. Hindi na po ako nakapag-video sa loob dahil maraming tao. Ay nakakahiya. See you later guys. So kaya pala guys, ito na. Papakita ko po sa inyo yung mga pinamili ko kanina sa supermarket. Yan. So ngayon guys, medyo ako ay tinatamad. Dahil mainit na, bumili kami ng melon pack 1 saka bawang. Ito lang yung mga pinamili ko guys. Crustatina. Bibe, ito nga ako, itong gusto mo? Yun na. Yung gusto mo, katulad yung kinakain nila sa school. Dalawang flavor ang binili ko, chocolate at saka albicoca. Saka mozzarella.
pagod galing sa trabaho. Salit na aking hugasan pati isa-isa. Ang gagawin ko na lang guys ay aking sprayhan. So, banana. Sprayan ko na lang sila nito guys, pang disinfectant. Diba? I-sprayan ko pa yun isa-isa. Okay na. Init? Maya ako pupunasan na lang mag-isa mamaya. Para iwas virus. Papakita ko sa inyo guys yung aking Papakita ko pala sa inyo guys yung aking dalaga o naghuhugas na. Sana all marunong maghugas. Sana all nakaupo. Siyempre, bay, pagod ako, ikaw lang sa trabaho. Dapat nga, ikaw ang tingin ka muna. Tingin muna. Sayay. Yeah.
Pasok. Pasok na nga. Ayun nga pala, wala pa palang carpet. Huwag mo apakan yung ano. Tapeto. Nilagay mo na ang tapeto? Ha? Malinis na yan. Pwede na. Ha? Tara. Pasok na. Huwag mo apakan, baby, yung ano. Yan. Brava. Cute. Aya. Aray ko. Amoy ano lang. Mabango na ha, si Karen. Malinis